Magandang gabi po sa inyong lahat. Kaya tayo po'y manalangin sa pagsimula ng ating pag-aaral ngayong gabi. Our great God, loving Father, in the throne of your grace, aming isang guni na naman, Panginoon, ang aming puso't isipan. Salamat sa iyong patuloy na paghawak sa aming mga pananampalataya. Thank you for giving us faith to believe that you are now sealing our faith. You are now preserving our lives, intended to meet you at the clouds of heaven. Continually hold us. Keep us always in your grace, Heavenly Father. And thank you, Lord Jesus Christ, for clearly giving instruction and the description of the movement of our planet Earth, and for the Holy Spirit for inspiring us, for giving us the comfort to understand the message of redemption, especially in our generation. Thank you for all these blessings of life and the growing in grace in the knowledge. In Christ's name we pray. Amen. So itong ating talakayan, mga kapatid, no? Na sa mga bagong pumasok, no? Alam ko na mayroong mga bagong pumasok kay Giselle Loriteso dyan sa London, especially in Europe, no? Na naka-online ngayon, discuss online, Grace Douglas Beneres at sa iyong husband, no? Kumusta kayo dyan sa Manila? Kay Deng Escultor. Dito, mga kapatid, ang ating talakayan, dito natin maintindihan. Dito natin makikita kung paano, bakit humantong tayo ang Seventh-day Adventist sa ganitong napaka-tense. The last General Conference session, napaka-tense na yon, no? Buti na lang na hindi natuloy ngayong taon. Last year ba? Ngayong taon supposedly. Kasi dito natin makikita, ano ba talaga itong egalitarian? Ang pagkakapantay-pantay ng sangkatauhan. So, egalitarian is a word. So, kailangan natin papasukin natin yung science. Pastor Jeremy Sabandal, no? We need to base on science and the reality. Kaya, pagsabihin natin, understanding scientifically our planet Earth and its generation. Tayo ngayon, paano natin intindihin? No? Napag-aralan natin kagabi, no? Yung conspiracy ng mga secret agenda. Yung secret agenda, antithesis na siya sa Bible. Kasi ang Bible is an open book, is an open story of redemption. Open story yan. Kaya yun ang ibig sabihin, kapatid, ng Bible. No? Your two eyes can see, you can hear, and everything can be seen. Kaya nga sinabi, when you therefore shall see. Ayan. When you therefore shall see. Makikita mo yung sinasabi ng Panginoon. So, yun ang dapat nating mapanghawakan. Walang secret agenda ang story of redemption, kapatid. Walang secret agenda. Everything is laid bare open by the Word of God. Kaya nga doon natin makikita na it's only the Bible, and the Bible, no, is the source. The Word is a lamp unto our feet and a light unto our path. So dito, ating tatalakayin ngayong gabi, kapatid, no? Mayroong isang website na makikita natin dyan, itong tinatawag na Global Justice in the 21st Century. Actually, ito ang tinatawag ng matagal na itong World Order Models Project. Sa baba dyan, may mababasa kayo dyan na ang author nito si Richard Falk. Sino si Richard Falk? So, isa yan sa mga prominenting sociologist, scientist ng ating generation. Maganda ang kanilang title, kapatid, sa kanilang website na yan, kasi Citizens Pilgrimage. Tapos, ang daming libro, kapatid. So, they are basically basing on science, research, yung tinatawag dyan. It should be proven. Yan. Hindi pwede na ano yan, yung chamba-chamba opinion. It should be based. No? So, dito sa Citizens Pilgrimage, ay dinidescribe nila lahat, kapatid. Kaya ito si Rachel Falk, isa yan sa mga naggrupo na mga scientists ng ating generations na nag-establish ng mga program o mga project. Isa nito yung tinatawag na World Order Models Project. Sana maintindihan ito ng mga
nagpo-promote ng New World Order. Kasi dapat mabasa nila ito, kapatid. No? Kasi ang ibig sabihin nito, kapatid, what we are today, kung ano man tayo ngayon, had been identified by scientists in 1960s. In other words, from 1960s up to the 2020, doon natin titingnan, babasahin yung movement ng ating planet Earth. So, yung ating society, yung ang mga tao, ano ang mga galaw, ano ang mga kilos, ang gobyerno, ang relihiyon. Napakaganda ito, kapatid. Kaya, mabait talaga ang Panginoon. Kaya, as even promulgated solutions to their identified problems that would engulf humanity. Mayroon na silang solusyon sa nakita. Alam mo, kapatid, no, after the First World War, Second World War, after this global war, talagang ang mga tao, ang mga nangunguna sa ating mundo, tinatawag natin mga stakeholders. Yan ang lingwahe niyan, kapatid. Mayroon silang mga conversations of their time. Kaya yun ang mga conversation nila. Paano solusyonan na hindi na tayo makaranas ng ganitong mga problema. So, nagkaroon sila ng mga convention. Ay isa sa mga convention diyan, yung ginanap sa 1968. 1967, 1968. Just barely 2 years after the Second Vatican Council. Yan. Tandaan niyo palagi yan, kapatid. No? So, na-identify na nila, kapatid, ang problema. In fact, sa libro nila, sa napakarami nilang libro, magugulat ka na napaka-clear ng kanilang mga statements, yung kanilang mga predictions. Napaka-clear. Halimbawa, ngayong araw na to, September 9, na 9 ba tayo kahapon, sa San Francisco, sa inyo dyan, marami tayong nasa Amerika ngayon. Sa San Francisco, kita nyo ang environment nyo dyan, nakagugulat, kapatid, orange ang inyong makikita sa mga alapaap. You can just imagine orange ang kulay sa San Francisco is obscured in orange smoke and haze as they're seen from Treasure Islands in San Francisco. September 9 from the EFP Brittany release. Ito pa. Itong California, airlifted from fires as danger. Grabing balita dyan, kapatid. Magugulat ka. Iba't ibang bansa, daming mga sunog. No? Iba't ibang bansa, sabay-sabay din. Ito ha. Ano lang ito? Yung September lang ito, kapatid. Tingnan mo yung sunog na yan. Na ilang libo na ang na-displace yan, kapatid. Ang title pa nga ng news dyan sa inyo sa Amerika, Sister Jem, no, kay Sister Evelyn, kay Lila Nini, yung title sa Amerika, Ominous Orange Sky gives San Francisco Apocalyptic 10. Grabe, nagamit na sila ng word na Apocalyptic 10. Yung 10 ba? Yung kulay ng kanilang ano. So something na dapat nating intindihin at pakiramdaman. Kasi insensitive na ang maraming tao sa mundo. Now, kung ano man yung mga sunog na nangyari, nag-iba na ang pananaw ng environment ng ibang mga bansa, sabay-sabay din. Iba din dito sa kabila. Mayroon ding mga tinatawag natin, kapatid, na mga flooding. Widespread flood affect 2.5 million people. Over 1 million acres of crops in said Pakistan. Kailan lang ito? September 9 na news, kapatid. Na araw-araw, makikita mo, sa kabila naman ito, West Africa, deadly floods hit Botania, September 9, 2020. Punta tayo sa Narok, Kenya. Residents of Narok, Kenya woke up on a blanket of snow and trail of destruction. So makikita natin, kapatid, ano ba? Ito pa, severe flooding leaves 1,500 people homeless, 3 dead. Napakarami nito, kapatid. Nag-pick up lang ito August 25, 2020, August 23, 2023, dyan sa Turkey. Destructive flood sa Turkey, kapatid. Ano pa? Dito rin sa Scotland, severe thunderstorms hit Scotland, leaving 3 people dead. Tapos the torrential rain,
dito rin sa Korea Peninsula, longest monsoon in 33 years batters Korean Peninsula, leaving scores dead and 7,000 homeless. Grabe kapatid. So puntahan natin naman yung mga earthquake. Ito, ngayon lang na araw, makikita mo yung mapa ng napakaraming earthquake na nangyari sa mundo, kapatid. No? Yan mga listahan dyan, no? Sunod-sunod na listahan, kapatid. So alam na ng mga scientists yung nakikita na nila ito. We back in 1960s pa. So ano ngayon ang mga programa? Bakit nagkaroon ng mga proyekto, projects, kapatid? Ano ang mga responses ng mga bansa? Ang libro na yan, actually, ito ay funded ng Rockefeller Foundation at ng Carnegie Foundation. Itong World Order Models Project ay gumawa sila ng mga modelo based on research. Ang tawag nito, transnational perspective. Ibig sabihin, from one nation to the other nations. Ang title ng libro na compilation ito, The True Worlds, ang tunay na mundo. Alam mo kay ano yung mga ano na yan, yung mga author diyan. If you have time to secure that book, you can buy that one. Hanggang ngayon, nandyan pa yan. Nandyan na yan eh. Nata-online na yan. Pero I happen to secure that book na hindi naman sinecure kasi nadaanan ko lang yan, tinapo na libro sa isang lugar at napulot ko lang ang libro na yan, kapatid. Matagal na kapatid. So pag binasa mo yan, The True Worlds, ang 1968 World's Convention yan. Ang World's Convention na yan, financed by Carnegie Endowment for International Peace. Tapos RAC and the Rockefeller Foundation. Ito naman ay ginawa nila ng mga conspiracy Rockefeller. Propose strategies of transition into a new global era. So, siyempre, para sa atin ngayon, nagpaplano tayo para sa sunod na taon. Nagpaplano, ganun din ang isip nitong mga national stakeholders, mga scientists, mga visionary. Siyempre, malaki ang ang at stake sa pamilya nila, malaking kumpanya. Strategies of transition into a new global era. Isa nito ang si Saul H. Melovich, a member of the Council on Foreign Relations. Itong Council on Foreign Relations, dinimonize din ito ng mga conspiracy theory, kapatid. Directed the project. Si Richard A. Falk, kanina pinakita ko, also a member of the Council of Foreign Relations, contributed academic work. So itong kapatid na convention, ito si Richard Falk, no? Tingnan mo ang kanyang background kung sino siya. Hindi ito conspiracy, kapatid. Mga honest ng mga tao, no? International law and international relations scholar who taught at Princeton University for 40 years. Since 2002, he has lived in Santa Barbara, California, and taught at the local campus of the University of California in global and international studies. So ang field talaga niya, global and international studies since 2005. Kasi sila ang nagtuturo dahil sila ang nangunguna na nag-aaral tungkol sa global conditions sa planet Earth at ano ang mga problema at ano ang solusyon. Yan. And chaired the board of the Nuclear Age Peace Foundation. He initiated this blog partly in celebration of his 80th birthday. So, pag binasa natin ang kanilang mga project, kapatid, isa nito, sinasabi natin, para maintindihan, no, kung sino man na makapag-share sa mga nitong conspiracy theory. This second essay of remembrance, kasi nag-celebrate siya, another friend and close collaborator in an innovative academic and political project that occupied much of my energies in the period between 1969 and 1990s. So makita mo na agad yung years na kung saan nakatutok ang kanilang buhay sa mga proyekto at mga projects na ito, kapatid. The undertaking was known by its infelicitous acronym
WOMP, World Order Models Project. Isang proyekto para i-arrange, i-order, para makamit natin yung peace and prosperity. Remember, yun ang konteksto ng Second Vatican Council, which was 1965. Ito, 1968. So para makita, maintindihan nyo, kasi ito sa academ, ito sila. Sa 1965 na Second Vatican Council, ang mga participant doon, halos parihas-parihas lang sila. And was conceived and managed by Saul Meldovic, yet another friend and co-worker. So dito natin makikita, kapatid, na sabi nila, scholars, activists from different civilizational backgrounds. Grabe. Nagkita sila. Throughout the world. Throughout of the world, frequently in these years to exchange ideas and visionary conceptions of how to proceed humanly ba? Yung makatao. Yeah. And effectively to realize a series of shared values. Peace, justice, ecological stability, development, and human rights. Isipin mo, kapatid, tapos i-demonize mo yan sila na ang kanilang mga purpose ay yun ang need talaga ng ating humanity. These are based on science. Identify, kasi tawag yan research. Sa atin pa ditong lingwahe ngayon, dissertation, thesis, identification of science, scientific identification of problem, and scientific application of solutions. So, ano talaga, kapatid? Simple lang. Kaya may libro, marami, hundreds of books. Isa dito yung On Human Governance Towards a New Global Politics. Ganda niyan, kapatid, ha? No? World Order Models Project. Yan ang pinaka-basis nila yan by Richard Falk. Ito sila mga consultant ito ng United Nations. Sila ang mga counselor, advisor ng mga presidente at ng mga policy makers ng iba't ibang bansa sa buong mundo. Sino ba? Bansa, tao, presidente na ayaw ng peace. No? Si Johan Galtung, buhay pa yan eh. Taka si Richard pa, buhay pa yan. No? Pioneer of Peace Research, kapatid. Ito si Saul Meldovic. Si Saul Meldovic, kapatid, ay nagturo sa Rogers Law School. No? Professor Emeritus. Has devoted his scholarship to drastically reducing armed violence. Para i-reduce ang armed violence, war, international armed conflict, para matigil na. Maraming mga libro siya na nakatulong, yun ang ginamit sa Mindanao para solusyonan yung armed conflict. Ano ang mga applications? Ganda yan. And genocide. He is the Dag Hammarskjöld Professor of Peace and World Order Studies Emeritus and joined the law school in 1956. So marami ito sila, kapatid. Isa nito, ito pa. Ito ngayon si September 2020, itong nagsalita ng cooperate on climate or we will be doomed. Ito ang UN chief pala, kapatid. So dito, lahat yun ang mga problema, lahat sila, kapatid, ay isa lang ang direksyon para makamit yung shared values for peace, prosperity, cooperations. Kaya, mayroong itinatag. Produkto ng Models Project, nagkaroon ng World Economic Forum, which was established in 1971. Ito, kapatid, 50 years na nga ito eh, kasi 1970. So, 50 years na, 2020. 2020, kapatid. Itong World Economic Forum. Alam niyo ba ang World Economic Forum? Ito yung sa Davos na ininterpret ng mga conspiracies. Mga conspirational theories na itong The Great Reset. Alam niyo ba, kapatid, itong World Economic Forum, ang member nito, yun ang matibay, yaman na mga organizations, business organizations sa buong mundo. Isipin mo, ang membership dyan,
sa World Economic Forum, sa mga private corporations, $39,000 ang membership lang dyan. 1,000 lang ang limit ng kanilang ano dyan, ang kanilang membership na bilang nila sa buong mundo. Pag mayroon silang convention, halimbawa itong sa Davos nila sa Switzerland, magbayad ka pa ng $20,000 para lang mag-participate doon, para mag-attend. Grabe, kapatid. Ano yung World Economic Forum? Pag titingnan mo ang World Economic Forum, kapatid, committed ito sila. Ang founder nito, si Klaus Schwab. Si Klaus Schwab. Isang Switzerland ba dito siya? Taga Switzerland o Germany? Klaus Schwab. Committed to improve the state. Committed sila, improving the state of the world. Wala kang mababasa dyan, kapatid, na i-depopulate. Wala kang mababasa dyan na may sikrito silang agenda. Kasi ang problema, hindi sikrito. Ang problema ng mundo, hindi sikrito, kapatid. Kasi yun ang sinabi din ng Panginoon ng Biblia, na ito ang maging problema ng planet Earth. Kasi ito ang kondisyon. Kaya nga ililigtas tayo, i-riskyo, babaguhin ang planet Earth. Kapatid. So dito natin maintindihan ngayong gabi, ano yung mga bases, bakit? Diba? Ito, class on a global scale, the emerging transnational capitalist. Kasi mayroong mga transnationalist capitalist na instead na nakikitaan nila ng tulong, ito naman ay lalong tumitindi ang problema sa poverty. Kaya dahil dito, kapatid, sa mga problema at dahil nakikitaan na nila ng solusyon, gumawa sila ng tinatawag na ngayon World Policy. Yan, World Policy Journal. Itong World Policy Institute, isa lang ito sa napakaraming mga institutions para abutin ang peace and prosperity. Para abutin ang sustainable life here in what we call planet Earth, kapatid. So kita mo, world policy, walang tago ito. Kaya malinaw sa Bible. And through His policy, yun ang apocalyptic na sinabi ni Jesus. Through His Daniel 8:25, He shall cause craft to prosper. Di ba? He shall destroy wonderfully. Kasi there is something na ma-divert. Dito natin makikita ngayon, kapatid. Na we hope and pray na itong episode na ito, plus the previous episode, would open the eyes of many Adventists na mga magsigasig pa naman na mag-distribute ng mga libro ng Sandilo. No, sigasig sila. Kaya sa 1968 na convention ng mga social scientists, yung mga academician, president of universities of the world, ang tawag nila niyan, kapatid, na convention, World's Convention, ay na-identify nila ang tatlong revolutions. Ano yung tatlong revolutions na na-identify? Tatlo. Una, industrial revolutions. Pangalawa, economic interdependency. Pangatlo, egalitarianism. Anong ibig sabihin itong tatlo? Revolutions. Ano ibig sabihin ng revolution? Isang malakas na galaw ng pagbabago ng mundo. Revolution ang tawag niya. Sa ganitong pagbabago, kapatid, dito natin maintindihan kung ano tayo ngayon. Wala itong nakatago, kapatid. Reality ito ang ating pinag-usapan. Kung makapagsalita pa lang ang ating mga lulo-lulo. Halimbawa, sa Industrial Revolution. Ang Industrial Revolution, kabahagi na yan, siyempre. Tapos ng Dark Ages na, mayroon ng start ng Reformation. The Industrial Revolution started sometime in the middle of the 1700s. Nag-start na ang industriya. Kasi naging Dark Ages yan. Kasi Dark Ages ang tawag noon. Kasi ang education ay talagang
kinortail ba? Kinortail ang ang advancement. Kasi kailangan dito lang, sa church lang yan ha. Dito lang yan, hindi pwedeng ipalabas yan. Kaya makikita nyo noon na nakatago pa noon ang Arabic numeral. Kasi ang numero lang ginagamit noon sa Dark Ages ay Roman numeral. Kaya ang mga negosyante, para magpa-compute sila ng ganansya nila, kailangan nilang pumunta sa pare. Kasi sila lang nakakaalam ng Arabic numeral. Paano mo i-compute daw, i-multiply ang Roman numeral? Halimbawa, 10 times 25. So, x times dalawang x at saka 5. Paano mo i-ano ang mathematical dyan? So, kaya nga, doon nagsimula yung pag-skyrocket ng knowledge freedom, kapatid. So dahil dyan, nagkaroon tayo ng Industrial Revolution na nagsimula sa 1700 when the world's population had finally started recovering. Nagre-recover noon sa 1700 dahil sa Black Plague. Isang pandemic na sa 1300, recovering from the death of in the 1300 that wiped out more than 75 million people. So the planet's population exploded, reaching 1 billion by 1800, and then doubling again by 1926, and beginning of the 21st century, it has grown again to 6 billion. Ito na tayo ngayon. So yun ang unang revolusyon na ating titingnan. Isang revolusyon na nagpabago ng buhay ng tao. Halimbawa, nung una, wala pang electricity. No, wala pa silang paano nila i-multiply ang kanilang effort. So, dumating sa punto na nag-industrialize na. Kaya mayroon ng power, mayroon ng energy. So, ang na-discover agad yung coal. Isang bato na magbibigay ng power. Yun ang coal mining at saka mayroong coal energy. Actually, ngayon sa ating panahon dito sa Manila, dependent pa rin tayo sa coal. Kasi yung coal galing sa Semirara o galing ba sa Australia, yan ay sinusunog para mag-provide ng energy sa ating Napocor, and from Napocor, dinistribute yan sa mga distributor, gaya ng Meralco, yung ating power plant dyan sa Calaca, Batangas, yan. That's coal powered. Sa Davao, dyan sa Inawayan, mayroon dyan kay Aboitiz, that's a coal powered. Kaya may pier dyan. That's a coal powered. Yeah. Na ayaw na ng ibang mga bansa ngayon yan. Kasi na-identify na ang coal ay makadestroy ng environment. So nagkaroon ng electricity, so nagkaroon ng mga manufacturing. In other words, mabilis na ang industriya. Mga imbintong makinarya, tapos nandoon na yung energy na crude oil, nag-imbento na ng mga crude oil para patakbuhin ang generator, hanggang may mga sasakyan na, petroleum na. So, yun ang naging industrial revolution, kapatid. Sa ayaw natin sa gusto, may impact siya. So according sa science, ang impact ng industrial revolution ay naka-impact siya doon sa hangin, sa tubig, sa lupa, at saka sa mga nakatira, habitat, plant, animals, and humanity. So yung impact na ito, kapatid, ay sumada total. Bilisan natin ito. Ang sumada total ay nakakreate siya ng problema, kapatid. Kasi nagkaroon ng pollution sa tubig, sa lupa, ngayon sa atin, dito sa Manila, halimbawa, saan mo i-plaster ang lahat ng mga garbage, mga waste natin? Susunogin, pag nasunog, saan pupunta yun? Kaya problema ang plastic, problema natin kung ano-ano na hindi na non-biodegradable na ang mga bagay. Oh, kapatid. So makikita mo ang industrialization. Yan, mga usok-usok na hanggang sa, actually, mga industrialization, nagpaangat ng buhay. Meron na tayong sasakyan, meron na tayong air condition, gumanda na ang ating kalsada, gumanda na ang ating mga buhay. Pero yun ang problema. Kaya nga, yung ating planet Earth, simula pa ng Genesis 3:15, walang perfect, kahit anong naimbento ng tao, talagang darating sa punto na mag-self-destruct din ang kanyang inimbento. Siyempre, di ba? Doon na tayo sa panahon ng kailangan, nandoon yung the wages of sin is death. So, basic ba? Basic na knowledge. Dahil sa mga
imbento ay nagkaroon ng maraming problema. Sipin mo, ano nga yung mga toxins, pollutants, asbestos, cancer causing. Nung akala natin na yung bubong natin na hindi matamaan ng init, asbestos pala yun. Yung, di ba? Yung sa EUP ba yun? Yung bubong nila? Di ba? Bubong, only to find out, cancerous pala siya. Yung bubong sa SSD, asbestos. Kaya pinagdudahan yun ng dahilan ng cancer. Dito sa division. Asbestos. Ano pa yung mga mga toxic? Dioxin. Yung lead. Kaya mayroon, yung lead galing sa mga petroleum. Kaya nga mayroon tayong gasolina na unleaded. Yeah, para protect the environment. Yeah, kapatid. So, chromium. Thousands of mga toxic, mga pollutants sa ating mundo, kapatid. Pero itong industrialization ay movement siya, kapatid. May Industry 1, Industry 2. Talagang hindi mapigilan kasi simple, nag-angat ang kaalaman, tapos nag-multiply. Nung una, 2 gulong, ngayon 4 na ang gulong. Ngayon, grabe na mga imbento, kapatid. So the spread of industrialization and industrial prosperity. Yun ang ating buhay. Walang natago, walang conspiracy ito. Itong mga nangunguna ng mga may-ari ng mga multinationals, siyempre sila din ang mga matatalino noon, down from their one family to another family, talagang sila ang nakauna eh. Siyempre sila ang mayayaman din. Nag-multiply ang kanilang kayamanan. Kaya nga, the first industry, Industry 1, Industry 2, Industry 3. So makikita mo yung hanggang sa nagmekanismo. Nung una ay pa lang yung ating kalabaw. Pagkatapos nag-industry na, mayroon na tayong tractor. Ngayon, backhoe na. Lumalaki talaga ang mundo, kapatid, ang industriya. Ngayon, mechanized na. Hindi na mechanized yan, computerized na. Yun ang tawag niyan, kapatid. Fourth Industry Revolution na tayo. Nasa Fourth Revolution, cyber-physical system na. Kahit nandito ka, pwede mo panoorin yung kumpanya mo. Anong ginagawa ng mga trabahante mo. Kahit nandito ako sa Manila, may kumpanya ako dyan, pwede kong panoorin yan. Kasi cyber-physical na. Cyber na ba? Yung computer na. Sa Third Revolution, electronic and information technology systems and automation. Mechanized. Ngayon, yung Fourth Revolution ay pneumatics na ba? Mga utak ng mga makina. Lalo na ngayong Fifth Industry. Ano yung Fifth Industry ngayon, kapatid? Yan, mass customization, cyber-physical cognitive system. Itong sinasabi na hindi magtagal, hindi pa darating ang Panginoon, baka may mga kurso na mawawala na. Kasi, halimbawa, magpa-check up ka, automatic na, pagkuha ng dugo, manuna agad diagnosis, mayroon ng gamot, kung ano itambal. Wala na, may mga kurso na wala ng trabaho, hindi na makapagtrabaho. Kasi, Industry 5 na, mass customization na, Ngayon, ang tao, yun ang nag-control sa machine, sa computer. Sa Fifth Industry, artificial intelligence na, ang intelligence na ng cognitive ng cyber, ng computer, siya na ang tutulong sa tao para less ang failure. Mag-opera ng utak, kurog-kurog ang kamay mo. So, ang computer, perfect siya. Perfect. So, tutulong siya. Ganyan na ang Fifth Industry, kapatid. But in spite of this industrial revolution, nagdulot ito ng katakot-takot na problema, kapatid. Kaya itong ating Industry 5, kahit gano'ng ka-promising ito, revolution in which man and machine reconcile and find ways to work together to improve the means and efficiency of production. Dumadami nga ang production, pero dumadami naman ang problema. Artificial intelligence nga, pero ang pagdiscovery ng vaccine, napakatagal na hindi pa rin nila malalaman kung kailan mag-earthquake, walang na-imbento, ang talino na. So, these are irony of our times, mga kapatid. Yan, tingnan mo yan. Ang posisyon dyan ng mga tao na mga computer na mas matalino pa yan. Grabe na, sa Japan nga, meron ng
Siya na ng kape, siya na magbigay sa'yo, mag-open ng refrigerator. Diyan sa Amerika, may mga bahay nga tayo dyan na computerized na, gaya ng bahay ni Sister Jim. Si Sister Riza, sasabihan lang niya ang kanyang mga ilaw dyan, na tunog, Google or Alexa, communicate. Di ba yung mga advertisement ngayon? No, lalo na 5G na. Tapos ang 5G, meron mga conspiracy nila dyan. Na hindi na nakikita ba yung advancement, kapatid? The term Industry 5 refers to people working alongside robots and smart machines. It's about robots helping humans work together. Ang ganda na ng ating generation. No? Pero kahit ka-advance nito, bakit pinutakti tayo ng mga problema na hindi na masolusyonan, pati ang sakit hindi na magamot. Kaya kapatid, yun ang tinatawag nating industrial revolution. Pangalawang revolution, itong economic interdependency. Ito yung ating tinatawag na understanding planet Earth scientifically. Ano ibig sabihin ng economic interdependency? Dahil industrialized na ang mundo, marami ng production, mamamatay ang isang producer kung ang kanyang binibinta ay bibilihin lang ng isang bansa. Kasi bago pa ang industriya, nagkaroon lang ng bilateral agreement. Bansang Hapon, Pilipinas. Pero pagdating sa revolution na ito, kailangan multilateral. Everybody must open their national boundaries. Dati, di ba, may mga nagprotesta na ayaw namin, nationalismo kami. Grabe. Parliament of the States, nationalism lang, national. Hindi namin, ayaw namin ng dayuhan. Pinoprotesta namin ng mga multinationals kasi sila mga imperialistang feudalista. Yan ang sinasabi, kapatid. Pero hindi, kapatid, hindi mapigilan yung developmental program at ang progress ng tinatawag na planet Earth. Hindi po pwedeng pigilan. Kaya yung economic interdependency ay yun ang dahilan na nagkaroon ng iba't ibang exchange of trade and commerce. Kaya interdependence na. Hindi pwede ang isang bansa na mamumuhay ng sarili niya. He has to depend with other countries. Para halimbawa, ikaw, magbinta ka ng produkto mo, ibinta mo sa iba't ibang bansa para ang mass production ay hindi malugi. Malugi, kapatid. Pero sa economic interdependency, in the later part of the 1990s, sa 2000 natin na generation, kailangan na talagang mag-merge ang company. Bakit kailangan mag-merge? Ayun, magandang episode, merging of companies. Ano ang values na yung sinolusyonan? Yan. So ang economic interdependencies, dito na, nagsimula na, kapatid. Yung exchange of products and exchange of establishing relationship among nations. Kaya nga, maintindihan natin ngayon, bakit ang Bible natin, all nations. Bakit nagamit ang bansa ng all nations? Kasi before globalization, walang all nations na engagement. Kanya-kanya lang, kapatid. Bilateral lang ang tawag niyan. So ngayon, interconnected na ang mundo, kapatid. So here we are, the politics of economics, the interdependence. So yan sila. The economic interdependence and world trade. Yan. May libro pa kayo, maraming mga libro yung babasahin. Huwag na ninyong basahin ito. No? Structural change, economic interdependence, and world development. Sa title pa lang yan, kapatid, pag binasa mo yan, napakaganda yan. There's no such thing. Yung mga secret agenda na yan, kapatid. Isipin mong agenda na ang open yung problema. So, ang solusyon, open. Kapatid. Yan, dito natin makukuha ngayon. Kaya political conflict and economic interdependence across Taiwan Strait and beyond. International economic interdependence, yung tinatawag diyan, economic interdependence, patterns of trade balances and economic policy coordination. So, makuha mo na agad, economic policy coordination. Kailangan mag-coordinate ang bawat bansa. So, anong values ang dapat natin paghawakan? So, makikita mo na international relations na 101. So, may subject daw diyan, di ba? May subject kayo diyan sa kurso ninyo, economic interdependence 101. May mga subject kayo diyan sa mga masteral. Globalization, regionalization,
regionalism and economic interdependence. Ang ganda nito kapatid ng mga libro. Parang kung wala lang story of redemption, ang ganda nito ng mga libro. Ang ganda talaga for structuring humanity, for the best that we can live for this planet Earth. Gandang buhay. Gandang buhay talaga ito kapatid. Kaya world economy, mag-interrelate. So, it should be interrelated. Kaya kita mo yung, ano niyan, yung figure na yan. Parang mga, dugtong-dugtong sila. When US will move, Europe will move, Asia will move. Kaya maaalaala nyo, pag may economic depression ng isang bansa, lahat apektado. Pag bumaba ang dollar, apektado lahat. Pag tumaas ang dollar, apektado lahat. Pag mayroong problema ang Europe, apektado ang buong mundo. Here we are in this planet Earth. So yan ang tawag, the interdependence of nations of the world. Grabe, ano? So economic interdependence of countries for one another for goods, resources, knowledge, labor. Kaya nga, sa labor, may migrants na tayo. Sa knowledge exchange, may mga scientists, may bayaran, papuntahin sa Amerika. Resources, kailangan magtulungan. Yung goods na kailangan, kaya everything, no? May lindol dito, magtulungan. Pag may bagyo dito, magtulungan. Yun na ang ating generation. Kaya sa economic interdependence, doon lumitaw ang tinatawag na open trade competition. Na freedom, yung tinatawag freedom, open market policy. Everyone has the right to do business. Yan. Kaya emblem siya doon sa mga constitution, sa mga international economic rights. So dito natin makikita sa economic naman na doon pumapasok yung tinatawag nating mga product innovations. So sa mga product innovations ng tao, dahil surplus na sila, na competition na sila, gagawa sila ng ibang mga produkto na kahit na makakanser yung mga plastic na gagamitin, ang importante, makaganansya sila. Yan ang mga product innovations. Sa product innovation, nandoon na rin sila yung mga produkto nila na mga pagkain, mga imbento sila na mga kung ano para pangpasarap pero makasira sa katawan. Yung mga product innovations na yan. Tapos sa mga natural, may mga genetic modification yan, mga GMO na, no? So, para magkaroon ng mass productions, magamit na ng iba't ibang chemicals para palakihin yung isang hayop o yung mga prutas ay kailangan ma-preserve kasi i-travel pa ito, kailangan ng mga preservation, kailangan lagyan ng maraming mga preservative. So, yun ang mga naging movement ng planet Earth at saka tayo, kapatid. Yun ang tinatawag nating economic interdependency. Dito tayo ngayon sa egalitarian. Yun. Kasi yung ating title, egalitarian. So, bakit sa egalitarian tayo ito? Pero i-discuss natin ito lahat. No? Mabilis kapatid, no? Pero ulit-ulitin nyo lang. Anyway, may mga libro naman ganyan. Pwede nyo basahin. May dictionary. May Google naman dyan. Google. Madali. Kaya do not rely on what. You search your own. Be like Bereans. Be like Bereans. So dito natin kapatid, makikita, kasi pinagsikapan ni Satanas na mawala ng opportunity ang tao na saliksikin ang katotohanan. Kaya malinaw na search the scriptures daily, for in them you will find eternal life. So search the truth, the science of the Bible. You know, yun ang sinikapan ni Satanas na hindi talaga makaalam. Mayroong self-containment ang feeling ng mga tao. Dito sa egalitarian, kapatid, ang egalitarianism, the doctrine of the equality of mankind and the desirability of political and economic social equity. Yan. Sa panahon na nag-election noon na tumakbo si Barack Obama sa Amerika, maraming hindi na manalo siya kasi America is so never in the history that America will have a black president. Pero dahil alam na natin, 1965 pa, alam na natin yung movement ng egalitarian. Because this was 1968, kapatid. 1968 pa to. Yun ang dahilan na ang World Oldest Models Project na sa kanilang mga education advocacy, nakaproduce yan ng mga intellectuals na nagkaroon tayo nga ng migrants na hindi nyo naramdaman. Kaya during those time, nag-usap kami ng dating presidente ng AUP noon, yung presidente noon,
si Dr. Flores, Gladden Flores, sinare ko sa kanya, hindi siya sabi ko, sir, there's no way Obama will become the next president of America. Kasi hinug na ang egalitarianism. What do you mean by egalitarianism? The concept of equality na ang mga black ay have the right, mga minority has the right. Kasi ang rule kasi ng previous humanity ay the rule of the majority, the rule of the elite. Dito panahon na. Bakit? Kasi sa Amerika, marami ng migrants, nagbago na ang landscape. Mayroon ng mga Asian, Phil-American, Filipino-American, mayroon ng Thai-American, mayroon ng mga Mexican-American. So mixture na siya na itong mga other nationalities, they feel the chance na kami third class. Ngayon, maging citizens na kami ng mataas na. So, kaya na pag nananalo si Obama, palakpakan lahat ang mga tinatawag nating mga Asians, mga other nations of the world. Yun ang ibig sabihin ng egalitarianism, kapatid. Sa dictionary, Microsoft Encarta, egalitarian is believing in equality. 1965, 68 pa ito. Believe that all people are in principle equal and should enjoy equal social, political, economic, and opportunities. So kung opportunity ang mag-proclaim ng gospel, 1965 pa, na set up na ang mind ng ating generation na dumating mo, hahantong tayo sa tinatawag na equality of proclamation na ang biblical principles ay unti-unti itong mawawasak. Doon pumasok ang women's ordination, giving equal rights to women, na ito ang nagbigay ng problema sa buong Seventh-day Adventist. When I shared this one to Elder Ted Wilson few years back sa Mountain View College, sinabi niya, I cannot forget, sabi niya, I never thought about it. Kaya very soon, I will going to have a letter to him. No? Na dito natin maintindihan, kapatid, ng egalitarianism, kita mo yung mga symbol na yan. Feminism, the empowerment of women. Yan, women's ministry. Yan. Dito na pumasok, kapatid, yung lahat na. Nandoon na yung mga LGBT. Kasi mga opportunities ito. Equality in social equity. Grabe. Kita mo yung picture na yan, kapatid. Equality, fairness, social justice. Tingnan mo ang picture na yan. Tingnan mo mga bata na yan, oh. So, pag manood daw, tingnan mo. Yan. Yan, oh. Tingnan mo yung nila. Yung case nila dyan. Equality, fairness, lahat. So, nakatungtong. Social justice, what? So, kailangan pantay-pantay. Yan ang tabag ng egalitarian, kapatid. So, ang ganda, no? Ang ganda. So, ang reality natin ngayon, yun ang ibig sabihin. Liberated na tayo lahat. May sinabi si Ellen G. White sa Great Controversy, by the cry of liberality, many will be deceived. Great Controversy. I-type mo lang, liberality. Kaya dito, kapatid, by the cry of liberality, many will be deceived. So ngayon, di ba? Cry of liberality. I-liberate natin ang mga babae. Ordinahan ang mga babae para mamautismo sila, para pabilisin ang gawain ng Panginoon. Grabe, inunahan. Para bang si Eve, na dinugtungan na walang sinabi ang Panginoon. Di ba? Sinabi na pa yun, huwag kang kumain. Sa kay Eve, dinugtungan niya na huwag mong hawakan. Kita mo yung kapatid niya, no? Equality, equity, reality, liberation. Sa liberation, wala nang bakod, kapatid. Wala nang mga bakod ang ating buhay. So everybody is free. So dito, kapatid, ang egalitarianism, equality, justice, fairness, freedom, impartiality, equal, commonwealth, suffrage. So umiikot-ikot, kaya nga commonwealth sa Europe, egalitarian, yun ang democracy na sinasabi. So dito natin maintindihan, kapatid, ang ating generation. Equal opportunity. The rights of the children. So the rights of the children, bawal na paluin. So wasak na ang disiplina na sinulat ni Ellen G. White. Wasak na yung
paano mo i-train ang bata. Di ba? Kasi dapat dito, bawal ang paluin ng bata. O, diyan sa Amerika, i-report ka diyan, ay pag ano mo ang anak mo, kulungin ka. Kulungin ka, kapatid. Sa Australia, ganon din sila, kapatid, ang ating generations. So, ang equal opportunity, kapatid. So, dito natin makikita na ang tatlong revolution na ito, industrial revolution, ang impact sa ating, is ecological imbalance. Itong tatlong revolution nakaproduce ng 4 na problema sa planet Earth. In fact, itong 4 na problema, ito rin ang in-identify ng Philippine Senate sa panahon ni Senator Biaso noon. Ito yung na-problem, ito yung identified. Sa lahat ng bansa, ito rin ang in-identify na problema. Kasi ito ang reality. Self-evident ito. Sa Industrial Revolution, ecological imbalance, ang biodiversity nawasak na. Kaya dumating ang end result, ang ating problema na global na. Bakit? Kaya nagkaroon tayo ng global climate crisis. Dahil nga sa mga pollutions, sa mga chemicals na ginamit na produkto ng industrial revolutions. Siyempre, nag-produce sila, wala na silang pakundangan kahit alam nila na ito ay makakos ng cancer, basta makaganansya siya. So yan ang sinabi ng Bible in the last days, perilous times, men shall be lovers of their own selves, treacherous, without natural affections. Wala na. So kita ninyo, kapatid, ang reality. Bigat, kung pwede lang ito igawing curriculum sa ating mga pag-aaral, no? Ang economic interdependency, simple open trade policy. Nagkaroon na ngayon ng transnationalism. Ang mga multinationals dito na sa iba't ibang mga bansa. Tapos ang nagkaroon na ng ang may capital, those who have the capital, will naturally result for gain. Kaya the rich will become richer and the poor will become poorer. So ang discrepancy ng ating sosyedad lalong tumindi. Kaya ang resulta ng economic interdependency, dumadami ang mga mahihirap na tao sa mundo. Na-concentrate ang kayamanan doon sa mga kapitalista. You see? So ang pangatlo, itong egalitarianism. Dahil sa egalitarianism, nakaproduce ito ng problema ng war and conflict. Bullseye. Why? Kasi by culture, humanity, ever since, mayroon talaga tinatawag cultural difference. Kaya nagkaroon ng mga tribal wars. Halimbawa, bakit sa Middle East hindi matigil ang gera ng mga Muslim? Bakit? Kasi sa Middle East, nahati sila dyan sa 4 major sect, ang mga sikta. Pero ang prominenting sikta dyan, itong Sunay at saka Shiite. S-H-I-I-T-E, Shiite, Muslim, at Sunay. Kung sino kaya nga nagulo ang mundo niya kasi kung sino nang makapwisto, yun sinuporta lang ng Amerika, pag iba naman ang kaupo, iba naman. So, yung tribe doon, kapatid, palit-palitan sila kung sino. Ngayon sa Iraq, si Ayatollah al-Khamenei, no? So may mga kanya-kanya silang mga tribo. I-conflict sila. Kasi yung isa, Shiite, kami lang ang totoo, kami lang ang tunay ni Allah, ni Muhammad. Bismillah, Rahmanirrahim, Alhamdulillah, Allah Akbar, Inshallah. So sa kabila naman, ang Shiite, kanya-kanya. So the conflict will never end. Will never end. Dito sa Mindanao, dahil sa mga ideolohiya, paano matigil yung ideolohiya sa gira na yan? Between the NPA, the Communist Party, and dito sa gobyerno. So yung equality na gusto, classless society. So ang war and conflict, kapatid, yun talaga ang nangingibabaw. So these are 4 major problems of planet Earth. There is no such thing as secret problem, my friend.
These are real problems of our planet Earth. So paano natin titingnan ito ayon sa salita ng Panginoon? Kaya dapat natin maintindihan bakit sinabi talaga ni Kristo doon kay Daniel sa river and through His policy. So dito kapatid natin makikita, okay? Makikita natin, may sinabi talaga si Ellen G. White sa Great Controversy, 522 paragraph 2. Ano sinabi niya? Too many scientific research has become a curse. God has permitted a flood of light to be poured upon the world in discoveries, in science and art. But even the greatest minds, if not guided by the Word of God in their research, become bewildered in their attempts to investigate the relations of science and revelations. Wala na sila. No? God has permitted a flood of light. Pinahintulot. Pero ang problema dahil nga sa nature ng tao, selfish ang tao. Perilous, men shall be lovers of their own selves, covetous, treacherous. No? Covetous ba? Yung ayaw magpatalo. So napakalinaw pala. Yung flood of light na without the guidance of the Word of God, the research bewildered their attempts to the relations, science and revelation. Human knowledge of both material and spiritual things is partial and imperfect. Yun ang ibig sabihin. Kahit gaano na tayo katalino sa planet Earth, these things are partial and imperfect. Kaya eventually, nag-self-destruct talaga ang tao. Kasi wala tayo eh. Fallen na ang ating pagkatao. Hulog na tayo. Fallen na. Kaya nga kailangan nga natin yung grasya. The power of His grace is what we need, my friend. Wala eh. Wala tayong magawa. Therefore, many are unable to harmonize their views of science with scripture statements. Hala, sinabi na pala ito. Many will unable to harmonize their views of science with the scripture statements. Many accept mere theories. Kaya pala. Accept mere theories and speculations as scientific facts. Lalagyan lang sila kunwari. Halimbawa, yung mga tungkol sa mga lindol o mga bagyo na ito ang HAARP, yung frequency niya dito yun sa malayo sa outer space para i-control. Alam mo naman, meron namang talagang gadget na ginagamit din para ma-divert yung ano. Pero ang power lang na napaka-limited lang, kapatid. When nature strikes, wala. And they think that God's word is to be tested by the teachings of science, falsely so-called. Kailangan, tapos mag-edit pa nila sa Revelation 13, yun na dito kasi ito ang kaaway kasi para ma-justify yung coming sun below. Na ito ang kaaway. Kasi nalimit ang kanilang concept sa gira. Kasi ang kaaway kasi, ang Ten Commandments, ang target ni Satanas, Ten Commandments, 10. Yung kanila is, yung Sabado lang. Kapatid, napakalinaw palang sinabi ng Spirit of Prophecy. Kaya itong ating problema sa mundo, hindi ito dumating kasi may nag-create ng problema. Ngayong gabi, maintindihan natin na dahil yan sa Industrial Revolution, dahil yan sa movement ng economic interdependence, kailangan mong magpunta sa iba't ibang bansa para ibinta mo ang produkto mo kasi mass production na. Dami mo nang ginawang kutsi, so ibinta mo yun sa iba't ibang bansa. Egalitarian, ibig sabihin, yung umangat ang antas ng realidad natin na we are all human beings and we need equal rights to be protected in any countries of the world. So sa ganyan, kapatid, dito ngayon lumalabas ang 4 na problema ito. Sa 4 na problema ito, kapatid, binigyan ito ng solusyon. Kaya mayroong world policy
Institute. Kaya mayroong mga magazine journal. How much it is enough? How much is enough? Itigil na natin. World Policy Journal para makamit na natin ang prosperity. No? Prosperity through property. Yun. Marami silang mga, kapatid, mga programa ngayon. Kaya sa World Economic Forum, itong Davos, nagtulungan para solusyonan ang problema. Hindi ito mga i-reset na daw ang mundo. Hindi Yung word na reset nila, ito na ang time. Huwag lagyan ng i-insinuate yung term na reset nila kasi mag-reset na ang humanity. Kasi 1968 pa nila na-identify. 1965 pa, na-identify na yung problema. Mayroon ng solusyon. So panahon na ito, kasi mayroon na tayong mga iba't ibang mga program, nagkaroon na tayo, dumating na tayo sa mga international conferences, mga convention. So ito na ang panahon na i-reset na natin, i-push button na magsama-sama na tayo. Yung i-reset, kaya na-term nilang reset dyan sa Davos, kasi ang pandemic na problema, huwag naman tayong magkaiba na. Kami dito, nag-mask. Kayo dyan, hindi kayo nag-mask dahil ang presidente nyo, conspiracy theorist, na hindi yan ang ngayon, dumadami ngayon ang Kahapon, nasabi na hindi. Pagkasunod linggo, nag-mask na rin siya kay kailangan. So, kanyang health secretary, si Fauci, ay iba. Tapos, gagawa nila ngayon, si Fauci na ito ay konektado sa pag nagbasa sa kanilang mga narrative nila, parang tunay. Parang may mga kunwari pa sila, mga dugtong na nangyayari. Grabe, kapatid. Kaya itong True Worlds ay matagal na yan na program ay in response to what's transpiring in planet Earth. Siyempre, sinabi na ng Biblia yan na all nations. Sinabi ba ng Bible na magkaroon ng economic competition? Of course! Yan ang pinag-aralan natin sa Mount of Olives. Matthew 24:7. Nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. Economic competition yan, kapatid. Kaya the word will stand. The Bible will stand by itself. Kaya itong mga libro na nag-guide sa humanity, na itong mga national, mga international consultant, kapatid, nagawa ng solusyon. So ang solusyon ngayon, kaya nga, global warming, Paris Convention. So ngayon, ang Paris Convention, inaccuse naman ang mga nagko-conspiracy ngayon. Nagko-conspiracy. Pati pa si Greta, yung bata. Ang global warming in Paris Convention, nagkaroon ng mga problema, siyempre ecological imbalance na dahil nga sa ating mga ginagawa ng mga chemicals, dahil nga sa pagsusunog na hindi nag-iingat sa mga carbon dioxide na pumunta na nag-destroy ng ozone layer. Sa pag-destroy ng ozone layer, kaya warming ang mundo, kaya hindi na regular. Ang tag-init, tag-ulan, ang tag-ulan naging tag-init. So dahil dito na hindi na natin, kailangan tayo mag-reduce. Kaya mayroon na tayong mga tinatawag na project na renewable energy. Kaya ang mundo kailangan mag-solar na, mag-hydroelectric plant. Kaya ang budget ng mga United Nations ngayon, na mga project na tungkol naman sa mga renewable energy. So sa mga kalamidad naman, may programa din. Siyempre, holistic ang approach. So, disaster preparedness. Maghanda tayo sa mga disaster na darating. Ganun ba? So alam nila pala na darating ang disaster. Siyempre, nakita na nila yung revolution, industrial. So rest reduction, green program. Balik na tayo sa organic. Ayan. Dito nakikita na yung mga lahat-lahat ng mga detalye ng activities ng ating buhay ngayon. Dito naman sa economic interdependency ay yun, tulungan, mag-livelihood project. Kasi siyempre sa poverty, economic interdependency, ang lahat naman ng mga mahihirap na biktima, siyempre ang bibilihin nilang mga pagkain, hindi nila alam na yung pala mga mixed up na, halimbawa mga noodles, kung ano-ano, di magkasakit ang mga tao.
Pagkasakit naman, mahirap pa, nagkasakit pa. So, kailangan medical mission. Mga poverty, kailangan ng livelihood, tulungan. So, ang tawag niyan, poverty reduction program. Magkaroon ng subsidy, bibigyan ng loan, libreng edukasyon. So, timing lahat. Na-timing lahat ang mga program para sa kabutihan. Yun. Kasi may program na 1,000 years of peace and prosperity. So, dapat makikita natin yan in the whole scope of the whole picture. Para may basis tayo, bakit nagkaganito? Kasi mayroong dahilan. So dito kapatid, dahil sa away ng war and conflict, kaya nagkaroon ng solusyon sa egalitarianism. Kaya sa Amerika, dito mo, kayo ngayon dyan, tingnan nyo ang last election at sa ngayon, di ba, napaka-active ng religious organizations. Lahat ng relihiyon, participant na sa political campaign. Na instead sa atin ay, you have to refrain. What is for Caesar is for Caesar. You should not involve into politics, but we should vote. We should cast our vote in silence. Ganun kapatid. Kasi pag mag-participate ka dyan, parang gusto mong suwayin, parang gusto mong alkontrahin yung Biblia na this earth is going to be dilapidated. Tapos tayo magparti para pagandahin ang mundo. Oh my beloved friend. We are accounted to proclaim that Christ is coming. I-riskyo na tayo. This world has no tomorrow. This earth has no tomorrow. Our tomorrow is in Christ. He is coming. He is going to bring us there in His in the clouds of heaven, in His kingdom. Kaya dito sa egalitarianism, sa human aspect, dito na pumasok ang interfaith. Kaya nagkaroon ng mga interfaith dialogue. Kaya ngayon, yung iba, bago pa lang nakansin, yung nangyari sa Korea, di ba, mayroong interfaith na ginawa, nag-signing of, commitment na ang mga leaders ng iba't ibang relihiyon. Matagal na yan kasi ang problema ay kailangan solusyonan. Wala na, hinog na multicultural religious pluralism. Sa mga activity, kaya nga ang sports, cultural projects, mga pista, festivals, ay napakasimple na mga activities, pero may hugot na pupuntahan. Di ba? Grabe. Maganda sana kung actual pa tayo dito. Kasi tanong kayo, anong reaction nyo? No? Para makita, sige, magdala ka ng libro. Puntahan mo ang internet, Google ka dyan. Tingnan mo ang science of our world. We should not base our understanding on opinions and theories. So tayo ngayon, kayo dyan sa iba't ibang bansa, at least, ma-guided yung ating mga decision making. What is important in Christ's closing prescriptions, we will all be guided by our decision making. Ang ibig sabihin, kapatid. Kaya ngayon, makikita na natin sa lahat ng mga programa sa activities, nakatali lang ito sa tatlong program. Industrial Revolution, ecological imbalance, cooperation ang kailangan. Sa economic interdependency, poverty, kailangan natin ng love and compassion. Sa egalitarianism, kailangan natin ng unity, peace, and prosperity. So dito ngayon nakapako, the whole planet Earth and the whole nations of the world are now into this life and activity. So simple, my friend. Kaya nga ito ay light talaga siya. Liwanag ito, kapatid. This is the light of the world. The world identifies the problem and the world applies solutions. Ang problema, mayroon tayong Biblia, higher learning, the highest advocacy, the true blueprint. Kasi ito ang source sa planet Earth. Ito rin ang nagsabi sa problema ng planet Earth. Ito rin ang nagsabi sa mga maging mangyari sa planet Earth. Pero ito rin ang nagsabi na mayroong tagapagligtas, mayroong redeemer, i-restore niya tayo, i-save niya tayo, at baguhin ang planet Earth.
Kaya dyan kapatid, makikita mo ngayon na ang program ng lahat ng institusyon sa mundo, human as we are simply responding to what is science, solutions, applications. Pero mayroong mas magandang solusyon. Yan ang story of redemption. Yan ang work of redemption ng Panginoon sa atin, kapatid. Kaya dito, cooperation, love and compassion, tapos mercy. Tatlo lang ang mundo niyan eh, the whole religious world. Maliban na lang sa isa na kung mayroong nanatili. Kasi ang program ng mundo, love, mercy, and compassion. Pero ang Biblia, love, mercy, and judgment. Because Christ will come. John 3:16. For God so loved, that's love, that He gave, that's mercy, that's great. He only began, that whosoever believeth in Him should not perish. But those who will not believe, they will perish. Now that's judgment, my friend. Judgment. Kaya ang susunod nating talakayan ay Revelation. The whole book of Revelation talks about judgment, my beloved friend. Kaya purihin natin ang Panginoon na itong mga World Oldest Models Project, ito, last 2007, ito, in 1997, paper presented to the Research Department of the Air Command and Staff College. Sipin mo yan? Written by Major Bart R. Kessler. Light is shown upon yet another plan on part of globalist think tanks. So, ito, ano ito ha? Globalist think tanks to propagandize the world into accepting their vision for the future. Ito naman, globalist word niya, tama yung globalist. Kasi sila ay, konteksto is about the whole world, all nations, to attain peace and prosperity. Kaya globalist sila. Ang meaning ng globalist, kapatid, pero sa conspiracy theory, napaka-negative sa kanila ang globalist. Napaka-negative sa kanila. Globalist in the science of the world. These are programs, actions. Kaya sabi nila, 1970s World Oldest World Project sought to use Pope as a spokesman for globalization agenda. Mayroong agenda, hindi secret, itong globalization. Paano ang lahat ng bansa, lahat ng presidente ay magkaroon tayo ng unified na action sa lahat ng ating hinaharap o mga kasalukuyang mga problema. Kaya nga dito natin napag-aralan nung nakaraan sa River Olay na Daniel 8, kaya mayroon silang libro na mabili natin ngayon sa iba't ibang bookstore na publish ng St. Paul Publication, yung Design for a Just Society. Sa libro na yan, sinasabi na walang ibang solusyon sa lahat ng problema. Kaya nga, in order to be authentic, development must be complete, integral. Ibig sabihin, that it has to promote the good of every man and of the whole man. Bawat tao at sa lahat ng tao, yun ang pinaka-prime, pinaka-vehicle, pinaka-doctrine, pinaka-teachings, pinaka-policy ng mundo, both religious and political. Kaya may sinabi talaga si Sister White sa Signs of the Times, February 19, 1894. And while it has been demonstrated that a day of great intellectual darkness, yung Dark Ages, was favorable to Romanism, it will also be demonstrated that a day of great intellectual light, the advancement of intellectual light, is also favorable to its power. Kasi sila ang nagbigay ng solusyon. Tinatawag nating solusyon ng planet Earth's problem, kapatid. So here we are, witness na tayo by our two eyes. Kaya nagkaroon ng mga international conferences na nakikita natin ngayon. Lahat ng presidente yan, no? Mga conventions,
G20 in focus. Kapatid, tingnan mo kung ano ang pinag-usapan sa mga international conferences, global summit. Exactly what the Bible is telling us. Tapos madala pa tayo. Kasi kaya ang gagawin ni Satanas, madadala tayo kasi these are the movement of the world. 99% of the movement of the world. Kaya ito na, women's, tingnan mo yan? Women 20 Summit 2017. Sa Germany ito ginanap. Every year yan, meron silang Women's Summit, mga G20 na yan. Mga right nila. Kaya nga, hindi na malayan ng mga scholars, ng mga Adventists, na nag-advocate ng women's ordination sa North America. Akala nila, biblical ang kanilang ginagawa, na nagkaroon ng gulo ang Seventh-day Adventists sa ating General Conference natin ng mga meeting, sapagkat ini-insist ang women's ordination. Ang tanong, may prophetic ba na injunction sa Bible na magkaroon ng women's ordination na struggle? Yes! Daniel 8:25. And through his policy, ano yung policy na yan? Women's equality. Napakalinaw ito, kapatid. Kaya kailangan natin maipabot ito. I-share talaga natin ito sa mga Amerikano, mga Canadians, mga Europeans, sa lahat ng mga pastors, theologians of the world. Now, if you know how to speak English, you use English. Kasi ako, Bisaya po, na mahirap mag-English, kapatid. But hopefully, in God's grace, we are going to have an English in the coming series na para i-invite natin sila manood. I-share na lang sa kanila na hindi tayo pala, yung nangyari pala nagulo sa atin. Isipin mo, si Doug Batchelor binan sa Florida Conference dahil gumawa ng libro na tinutulan niya ang women's ordination. Ito na ang mga tinatawag ng mga excommunication ng movement ng kaaway. Kaya nga, nangyari sa ating generation. Yung ating church. Kaya bukas, yung ating topic, 40 dias ang makikiyar. 40 dias. Ganda yan, kapatid. 40 dias. So ito na ngayon, ang Interfaith Summit sa Potsdam, Germany. Marami na ito, kapatid. Isipin mo, taong 2017, 2019, ito 2018. Ano ba yan? Kailan lang ito? No? 2017. Ito 2018 sa Buenos Aires, ang G20 nito. Tapos 2019 sa Osaka, Japan. Taon-taon nito, kapatid. Hindi ito, billions ang ginastos nito. Panahon, napaka ano ng mga oras na, ng mga leaders na yan, mga presidente na yan. Because this is a very serious activity of planet Earth. Kaya normal sa kanila na pag hindi na talaga sunod-sunod na ang kalamidad, mga bagyo lindol, natural maghanap sila ng solusyon. Na talagang Panginoon na talaga ito, kaya puntahan natin ang pagkapangyarihan. Tapos may sabi, kailangan tayo magsimba lang ng linggo. Kaya magkaroon talaga ng sandilo. Pero huwag na nating katakutan ng sandilo. Bakit yun ang ating pinaghandaan? Ang paghandaan natin, yung makapaghanda tayo na pagsalubong sa Panginoon, sa alapaap, na ang ating buhay ay sumusunod sa instruction niya ngayon. Na mag-proclaim ng mensahe ayon sa Biblia, hindi sa conspiracy theory. Na dahil may anggit-anggit ba, parang parihas lang. So dito natin makikita, kapatid, Osaka, Japan, yan. G20, mga G20 lang ito ang pinakita ko sa inyo, kapatid. Pero maraming mga conferences yan. Ito, G20, sa ano ito? Sa Saudi na ito. Last year ito, 2020. First Finance Ministers and Central Bank Governors, G20 ito. Sa G20, kapatid, mga focus sila, mayroong mga ministers, mayroong mga bank, mga central bank managers, kanya-kanya yung meeting sila, pero isa lang nga yan, kapatid. Kita mo yan, yan. Ito naman, meeting of the agricultural chief scientist sa G20 din yan. Doon din yan, last February ito. Last February lang ito, bago lang ito sa Saudi Arabia. Ang kanilang team, kapatid, realizing opportunities of the 21st century for all. Century for all. Ang ganda talaga nito, kapatid. Yan. Ano pa? First G20 Agriculture Deputies Meeting, G20. January 26 to 27, Riyadh, Saudi Arabia. Grabe, isang buwan, no? Iba yung mga grupo ng agriculturists, mga scientists. Talagang seryoso ito. Kasi nandito na tayo sa panahon na napaka-critical.
First Finance Minister, Saudi Arabia, Governors Meeting. Kaya dito natin maintindihan bakit may tinatawag the seduction of Christianity. Talagang na-seduce ang Christianity. Na instead maghanda ng anak ng Diyos sa parating na Panginoon, na-seduce tayo sa mga programa na parang ang isip natin, tatagal pa ang planet Earth. Sa isip natin, gaganda pa ang ating kinabukasan sa mundong ito. Nagulanta nga tayo, na-COVID tayo, maraming pira hindi na makasakay ng cruise. Maraming pira hindi na makatravel. Kahit gaano kaganda ang sasakyan natin, hindi na tayo makapag-gala-gala. Gala-gala. Ano? Ibig sabihin, mag-intensify talaga patindi ng patindi. Kasi yan ang sinabi ng Biblia. Kaya ngayong gabi, kapatid, isang libro na tinatawag The Quiet. Matagal ko na. Si Pastor Kabil nga, kang Pastor Kabil ito eh. Yung libro na The Quiet Revolution. An extraordinary story of faith followed 1 in 3 people worldwide. Sa tag 1990s pa na libro yan. 1990s pa na libro yan. Quiet Revolution. Yung revolution na paano na-inculturate ang tao sa pagtanggap, sa pananaw na magkaroon pa tayo ng peace and prosperity on this planet Earth. Kaya dito nga, The Battle for Peace by Tony Zinnick. Grabe. So many books, hundreds, possibly thousands of books, and hundreds, thousands of projects and programs around the world. A frontline vision, America's power and purpose. Kaya dito rin, ito ang dahilan. Hopefully, ma-communicate din natin ito si George Knight, yung kanyang libro, The Apocalyptic Vision and the New Terrain of Adventism. Are we erasing our relevancy? Pag binasa mo ang libro na ito, kapatid, talagang brutal na sinabi ni George Knight na we are not called for that social services. No, we are not called for it. We are called to proclaim the warning message of the Lord. Kaya nga, neutering ba? Nag-neuter na daw. So hopefully, kapatid, ito ang dahilan. Kasi napaka-powerful ng program. Kasi science ito ng mundo. Kaya it will always be in conflict with the Word of God. Pero the Word of God ay hindi nagkulang kasi in-explain din ng Bible yung science na sinasabi ng mundo. Itong science na sinasabi na rin ng Biblia ng river, mount, at island. Ang makapag-explain lang talaga nito, kapatid, it's only the river, the mount, and the island sa buong Biblia that can discuss and explain the principle kung ano itong globalization at ano itong kaganapan sa ating mundo ngayon. We can never find it in any other. It's only in God's own pronouncement, my beloved friends. Kaya sinabi talaga ni Sister White na pinakita sa kanya ng Panginoon. The light that Daniel received from God was given especially for these last days. The vision he saw by the banks of Olay and Hiddekel are now in the process of fulfillment. Kaya, stand in the light. Tatayo si Daniel at the end. So ngayon, sa ilang gabi na tayo, kapatid, ang radical reconnection, nag-proclaim tayo at dito natin tinatayuan, dito natin na-engage ang ating puso't isipan na si Daniel tumayo na ngayon sa ating mga buhay. And that is what Christ have said. Until Daniel will stand sa ating buhay, kapatid, hindi talaga naintindihan. Hindi natin naintindihan ang Christ closing messages. Pag hindi natin naintindihan ang Christ closing messages, then we have no meat in due season. Wala tayo sa meat in due season. Wala tayo sa present truth. At wala tayo na hindi tayo masilyuhan. We cannot be sealed because sealing is the settling into the truth. Intellectually and spiritually. Kaya dito, kapatid, malinaw na sinasabi ng Panginoon sa atin ngayong gabi, na sinasabi niya sa River Olay, na and through His policy, He shall cause craft to prosper in His hand, and by peace and prosperity shall destroy me. Dito lang sa river, sa mount and the island, ang tinatawag na proclamation ng mundo for life. Kasi lahat ng ginawa niya for life, that's an antithesis kasi depopulation, tanggalan ng buhay, mga tao. Wala yan sa Bible, kapatid, na movement ni Satanas. Wala yan.
Great signs and wonders for life. Why means advocacy, teachings for life. Kaya sinasabi diyan, when the reasoning of philosophy. Ano yung mga philosophy nila, kapatid? Yung kanilang mga teachings ngayon has banished the fear of God's judgment. Kasi life ang kanila eh. God is love. God is merciful. So, God will give us life. Irregardless kung ano ang walang judgment. Dahil nga walang judgment eh. Hindi nila nakita na ito na pala, the time has come. Yung judgment, for the hour of His judgment is come. Na sinantabi ang statement na yon. For the hour of His judgment is come. Kaya napakabait ng Panginoon sa ating generation na it proves to us na tayo na ang generation na buhay na aabutin ng Panginoon. The Lamb's instruction we need to follow. So globalization is the movement of Christ coming. Ito ang tinatawag footsteps of an approaching God. Kaya dito natin naintindihan at nakikita sa science na ating na sinasabi na inilagak ng mundo, sa napakatibay na ng mga pundasyon ng mga libro, sa mga institusyon ng mga universities of the world, mga institutions ng political institutions of the world, napakatibay na ng mga katotohanan yan. Na after all, lahat pala ay sinabi na ng Biblia sa lahat ng mga programa. Kaya nga, globalization is in the Bible. Ang tawag niyan, all countries, all nations, sa River Hedikel, all countries, sa Mount of Olive, all nations, Matthew 24:9, Matthew 24:14, in the island, Revelation 14:8, and all nations drink of the wine of the wrath of their fornications. Mga kapatid, sa gabi ngayon, nais natin na sa inyong pakikinig, kapatid, na hopefully, God is impressing you right now, na please, you share the message. If it means to spend all your resources for salvations, do it, kapatid. It might be too late for us. This is our last one final chance. Magtulungan tayo, kapatid. Magtulungan tayo. Magpapasalamat ako sa ating mga kaibigan na kapatid na talagang hinimok ng Banal na Espiritu. No? Kasi nagsimula lang tayo dito, kapatid, ng napakaliit lang talaga. Cellphone lang ang ginamit natin ng una dito, kapatid. Hanggang sa mayroong nagbigay na para sa isang maliit na camera. Kaya minsan ang ating production na hindi. So hopefully, in a very short time, I don't believe that it will last for several years. It will very, very short time. Very, very short time. And this might be our last time. No? Remember, hindi natuloy ang ating General Conference because something had happened. And there is something that God is telling us. So let's join our hands. Now, let's pray together. Now, kung ano man ang impression ng Holy Spirit, please, let us come together and help one another. We look forward na we can make some advance ng ating mga kailangan dito, kapatid, na mga technological equipments. Hopefully, we can have it. So, para magamit natin in live, na we can do into the background ng live ng mga mountains, mga rivers, at mga island. And then we will have a lot of presentations na ma-share natin sa iba't ibang mundo, kapatid. Hopefully, kung sino sa inyo dyan ang mayroong applications na English tapos moderate I translate into Korean, i-translate into German, let's do it. Now, the same series para mapakinggan. Now, we are going to have a presentations na para sa mga Germans, para sa mga Koreans, Japanese, Norwegians, sa mga lahat ng mga bansa. Kasi kailangan nila marinig ito, kapatid, na ang nangyari sa kanilang bansa, ang nangyari sa kanilang pamilya, ang nangyari sa kanilang bayan, ay nasa Biblia pala. At ito pala ang palatandaan na parating na ang Panginoon. Shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father in heaven, thank you so much for the time. We discuss so fast because the movement of the great controversy is traveling so fast. Let it be, Lord, by the grace of the throne of grace, you can help these people watching, viewing this presentation. Inspire them, Heavenly Father, to finish the series. Allow them to feel the importance, the differential line of the message that you have delivered at the river, the mount, and the island. Thank you for providing us the privilege to help
in the proclamation by sharing, by liking, and not only sharing, by encouraging others also to share. So people will know that you are coming. Thank you for forgiving all our shortcomings and the blessings that we can be a part of the proclamation. Healing all our diseases. In Christ's name we pray. Amen.